So, hello people! Charot. May nabili pala akong dorades sa Aldi. So, ngayon ay magpapaksiw ako dahil labis ko ang paksiw na isda, di ba? Ang ano ko ngayon is puro maasim. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, mayroon ako dito mga pinaggayat-gayat na ano. Ang laki kasi dito ng talong, di ba? Oh. So, unahin muna natin ilagay ang talong. This is how I do it. Charot. Yan. Madami itong talong, guys. Isang talong lang pala to. Tapos, tawag ito. Dinamihan ko ng ano, dinamihan. Hiniwa ko ng ano. Manipis. Tapos, lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas na puti. Tsaka sibuyas na pula. Charot. Tapos, lagyan din natin ng luya dito sa ilalim. Luya. Charot. Tapos, nilagay na natin, diba? Ilagay na natin tong ating isda. So, ayan. Ulo. Katawan, buntot. So, yun. Kung nalagay na natin siya, ay lagyan na rin natin ng another. Yung mga something like that. Charot. Ang dami ko palang talong. Pero pagka na naman kasi ito, wala na. And, lagyan natin ulit. Sibuyas. Another sibuyas, the red. Dami kong sibuyas, diba? Tapos, of course, the luya. Yan. Hindi pwedeng walang luya. Iibabaw ko yung ano. Tapos, syempre yung ating suka. A little bit of asin. Tansya. And then, paminta. And then, lagyan natin ng sesame oil. Konti lang. Ayan, pampasarap ng lasa yan, guys. Ayan. So, lalagyan natin din ng tubig. Baby, you're familiar. Charot. Lagyan natin ng tubig na nawasa. Char! Parang nag-iiba talaga yung ano ng phone ko. Pagka nagpunta. Dahil sa ilaw. Lagyan natin isang cup. Gusto ko kasi matawag ito. Kumulo ba siya talaga? So, yun. Tapos, ibabaw natin itong mga pak choy. Gusto ko ito lutong-luto. Pak choy. Yan. Laka. So, ayan, lagyan natin ulit ng paminta sa taas. Wala kayang lasa itong pak choy. Tapos asin ulit. Tapos, paprika. Dagdagan natin ng suka. And this is my paksiw. Wait, I'll show you. Makikita ninyo. Gulay. Hindi naman kita yung isda, di ba? More on gulay. And it's time for cooking. Dito ko siya ilalagay. In lang. Charot. Pagka kumulo siya, tapos lalakasan ko yung apoy, tapos pagka kumulo na, tsaka ko siya anuhin. Takpan natin. Yan. I like this. Shake. Ganun. So, yes. So, yan ang ating paksiw. Tapos nang lutuin ang aking paksiw. So, gusto niyo bang makita kung ano yung tsura niya? Yan siya. Pakita ko sa inyo. That's my paksiw. At dahil dyan, nag-init ako ng kanin
Ito yung mga ano ko na kanin, guys. Tapos iniinit-init ko lang. Maglagay tayo, oh. Tignan mo. Mag-ano tayo, maghalongkat. Oops. Langsam. Charot. Daming sabaw, diba? Kasi milik ako sa sabaw. Wow. Gusto ko to. Alam nyo ba, naglalaway na ako habang kumukuha ako. Yan. Tapos ito, guys. Oh, pak choy. I like vegetables. Super like. Alam niyo naman tayo, vegetable lover. I like pak choy. And what part? Siguro yung ulo na lang para ano. Yan. Wow. Kita nyo yan? Wow. Charan. So this is my. Lagyan natin ng sabaw, of course. Because I like sabaw. So, yan. Hi guys! Kain tayo ng aking paksiw na isda. Naglalaway na ako, hindi pa nagsisimula. Charot. Ito ang aking dinner. Wow. Konti lang yung kanin ko. Kasi, inaano ko ngayon yung ano lang, yung 1 cup a day. So, kain tayo. Oh, sabi ito guys, lemon water. Thank you Lord for the food. Amen. Let's make the feet up. Aray ko yung kabila. Basta ganun, nakataas yan. Let's eat. Baka kasi maano yung tulog. Ang sarap. Ang asim. Ang talong. So, ayun guys, naubos ko na yung aking paksiw. Masarap siya. Ayun, so gusto ko yan guys, yung maasim, tapos maraming gulay, ganon. So, ayun. So, yun na ating video ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Cheers! God bless us all.